welcome back to my YouTube channel. For today's video, I'll do a simple makeup look tutorial. I will be using only 5 products. BB cream, powder, lip tint as usual, pangkilay, at mascara. You can also use this powder but I prefer this one kasi bus na to. Sa pinakauna kong uploaded na video, ang in-upload ko ay gandang pulbo at lip tint lang. So, nakaabot siya ng 3K views ata, kaya naisipan kong i-remake siya ngayon, updated version. Without further ado, let's get started! Una, hindi natin dapat pabayaan ang skin, kaya dapat mag-skincare muna tayo bago maglagay ng kung ano-ano sa ating pang. So, I'll use this face mist from Ever Organic. Hintayin lang natin matuyo. Usually, itong look na to, ginagawa ko siya kapag aalis ako, may lakad ako, gano'n. Kasi pag sa bahay, hindi naman talaga ako nakain. Apply ako ng BB cream. Para matakpan ng kaunti ang mga imperfection. So, dati, pulbo lang ginagamit ko kasi ayoko pa masyadong maglagay ng kung ano sa mukha ko. Pero ngayon kasi, itong BB cream, meron siyang halong mga pang skincare na rin. At saka, mas maganda yung effect na kesa sa pulbo lang. Mas nagiging natural looking kapag ka BB cream ang nilagay. Huwag kalimutan ang saliig. Ayan, medyo naging dewy na yung balat dahil sa BB cream. Next, I will use lip tint. Kahit anong shade na prefer nyo, basta hindi siya masyadong matapang or pak na pak kasi umaga naman may liwanag. Ang gamit ko palang lip tint ay from Pixie Dust. Ang shade niya ay Gliss. Medyo parang maroon yung shade niya. Okay, drunk blush. Next naman sa eyes. Ang lalagyan ko lang yung ditong part ng eye ko kasi gusto ko magkaroon ng dimension. Hindi ko lalagyan yung buong mata. Then, blend it inward. Dagdagan pa kung gusto niyo pa ng intensity. More intensity. Mag-add lang kayo ng mag-add. Next naman, sa lips naman. Hayaan ko lang muna ganyan para mag-stay or para mag-tint. Sana all nag-i-stay. Next naman, gagamit ako ng pangkilay. Bakit gagamit ako ng pangkilay? Makapal na yung kilay ko, di ba? Para sa mga kilay is like dyan, kilayan nyo na yung kilay nyo kasi sa akin hindi na kailangan. Bali, gagamitin ko lang tong pangkilay bilang eyeliner. Kasi gusto ko yung medyo chinita yung dating niya, di ba? Chinita. Susundan ko lang yung lower lash line ko. Mag-wing lang ako ng ganyan. Diba? Koreana. Then, pagka-line ko ng ganyan, tapos i-coconnect ko siya dito sa taas. Sinita! Next naman, maglalagay na ako ng pulbo. Diba, taray? Nichido ang pulbo natin ngayon. Ito na yung gagamitin ko kasi marami yung mga brushes ko. Pag nag-apply tayo nito, make sure na, dampi-dampi lang. Pinapalan ko talaga yung paglagay ng, lip tint sa cheeks ko kasi matatabunan ko siya ng powder, kaya dapat nakapay. Magla-lighten pa kasi kapag na-powder. After yan, gagamit naman nito para sa lash line. And after natin makaroon ng ating lashes, syempre, mascara na. Then, you can also use this technique kung makapal ang kilay mo. I-brush ko lang ang eyebrow gamit ang mascara.
Diba? Kung mapal-kapal, naging full. Diba? Natural looking. Very, very natural looking ang eyes natin today. Ayusin ko lang aking hair and I'll be right back. Hi guys! So, I just fixed my hair and look at that look. Very natural. Sinita yorn. So, ayun guys, ang ating makeup tutorial. Gamit ang 5 products. That's it for today's video guys. Thanks for watching and I hope that you learned something from this video. Another kalandian lessons na naman, pero this time, simple lang. Para sa akin guys, this look is good for everyday look. At saka kapag may online classes kayo, simple lang siyang gawin. Just minutes matatapos nyo na siya. At saka, fresh lang siyang tignan, diba? Fresh. Mukhang hindi tayo stress sa school, sa mga research, at saka sa kung ano-ano pa. I also believe that simplicity is beauty. Thanks for watching. Bye!